natin. So, 4 days tayong holiday ngayon. So, stay in the boarding house and we're happy together there. My sister, because my sister go out also. And also may mga bakla. This is friends. Yan. Yun yung nangyayari sa akin yung Chinese New Year. At, alam mo na, being alone na yan. Kaya, enjoy lang. At, lagi naman kong safe sa dyan, diba? Kung mga nag-aalala, kung may nag-aalala, okay lang po ako. At, ganun din sana okay ka rin. Alam ko na, okay ka lang kasi, nagtitiwala ka na okay ka lang. At, strong tayo lahat. Nag-ingat ka rin, and to your family. Ganun din. Gusto ko na rin humingi ng pagkakan sa mga taong nasaktan ko, sa mga taong sabihan ng din nila, sa mga taong hindi naman dapat sabihin ganun kasi tao lang tayo, tao lang din ako, nagkakamali ka. Sana maintindihan mo ako. Kung sino ka man, alam mo kung sino ka, patawad. At ganun din sa mga nahalunod ko, mga ibang tao, mga nagpayo, mga kaibigan, yung mga nag-effort talaga sa akin, na tumulong, nagpayo, lagi yan dyan. Hindi ako iwanan lang ngayon. Salamat sa inyo. Salamat kasi love niyo ako. Pero kung hindi naman ako labis, hindi naman po ako ganun kasama, hindi po ako nagtatanim ng sama ng loob. Oo, galit ka sa umpisa. After a few days naman is magiging okay naman tayo. So, yun lang naman ako. Yun lang naman sa kanila. Diba? Sabi nga ni Tony Power is, tao lang tayo nagkakamali at napupuno din. Pero, hindi tayo nagtatanim ng sama ng loob. Kasi mas ngayon, mas okay na sila nang magtanim ng sama ng loob sa atin kaysa tayo na nagkamali sa kanila na hindi nagtanim ng sama ng loob. Kasi alam mo nangyari sa inyo, you're the blessed. Very blessed. Magtiwala kayo. Huwag kayong magtanim ng sama ng loob sa kapwa nyo. At higit sa lahat is, huwag kayong magchismisan kung hindi nyo pa alam ang katotohanan. Tandaan niyo yan. Huwag kayong magchismisan kung hindi nyo pa alam ang katotohanan. Diba? Yung mga gusto kong sinasabi nito ni Hi Idol. Yan. Napakahaba ng kanyang buhok, diba? At napakalaki ng kanyang inaharap. Ganun din ang kanyang ilong is very nice. So yun na nga. Yun lang naman ang topic ko for today. At yun lang naman ang gusto kong sabihin. Salamat. At umumusta sa lahat ng nandyan, nakaligid sa mga taong umabay at nagbayo sa akin. Yan din sa family ko. Thank you so much. Tuloy-tuloy lang tayo. At andito lang ako para sa'yo. At kung ano man yung dapat mong gawin is andito pa rin ako sa'yo. Wala akong tananim ng sama ng loob. Wala akong hinanakit kahit kanino. Kung hindi, naghilom na tayo. Okay na. Tapos na yun. At sana is ganun. Ganun na ngayon. Hindi nyo alam kung ano yung mga topic ko for today, pero gusto ko lang yung sabihin sa inyo. Kaya wag magchismisan kung hindi nyo alam ang katotohanan, ha? Chismisin nyo yung sarili nyo, chismisin nyo yung buhay nyo, ha? Huwag ganun, sama. So yun na. Thank you so much. At ano pa ang ginagawa nyo dyan kung hindi pa kayo nakasubscribe din dyan, diba? Like and subscribe and hit the bell button nyo yan para update kayo sa latest video ko at yung mga kaganapan na nangyayari sa akin. In 4 days, I'm doing silly joke. It's a joke. You're being happy. Wala na tayo. Ganun is, I know is coming. It's coming. So yun nga, yun ang ating vlog for today. Thank you for watching. At ingat tayong lahat. At thank you sa mga members, sa mga TC na napaalaman po ako. Pasensya na po kasi hindi ako makapag-focus. Kailangan ng trabaho at kailangan natin bigyan ng buko ng ating trabaho kasi yun ang nagpapasama sa atin. At ang pangarap na dapat gawin, hindi lang ang YT. Kung hindi enjoy lang ang YT, huwag serious, okay? Enjoy lang at darating ang blessing.